drop. Yan guys, medyo makalat yung ano no, yung dahon ng kawayan. Marami kasing kawayan guys, oh. Yan yung babae natin, oh. Wow! So guys, tali kayo, punta natin yung ating alagang native na baboy. Yan guys, bali apat po to sila, no. Pasintabi lang po sa mga kumakain, hindi pa po nalinisan to kasi medyo malamig pa. Yan guys, oh. Yan yung alaga naming native. Bali nag-edad na to guys ng magpa 5 months na yata to, ano? Yan guys, yung pagkain ko niya is darak lang. Tapos nahaluan lang ng mga galing sa pagkain, mga tirang pagkain, mga hinugasan. Yan lang yung kinakain niya guys. Yan guys, bali estimated na kilo natin dito is nasa 25 to 30 kilos lang siya. Yan ay yung pinaka ano niya guys, pinaka maximum niya talaga na laki, no. Basta native talaga, wala kang aasahan na lalaki talaga yung katawan nila, no. Nabili pala natin yan guys, dati nabili ng ano no, ng ni Mino 2.5 daw, pagka 1.5 pala guys, dati pa yun. Eh ngayon guys, yung mga native ngayon sa amin, mahal na. Nagmahal na rin dahil sa demand yan ng baboy nyo. Pero mura yung live weight dito sa amin guys. Kawawa yung mga magbaboy dito kasi yung live weight is 130, no? Tapos sobrang mahal ng pitch. Pero ito guys, pwede nating pakainin ng ano to, Trace Bran o Darak sa atin tawag, o Tiki-Tiki. Kasi yung Tiki-Tiki guys sa amin isang sako lang. Yan. Bali pero 5 months mo ding aalagaan to guys. So parang alakansya lang din, no. Kasi pagbenta nito mabibili lang to sa 5-5 to 6,000. Yan lang yung pinakamataas na bintahan dito. Yan guys yung katawan niya, tingnan nyo. So lipat naman tayo dito guys. Meron pa tayo dito sa kabila, no. Ito. Ito na guys, ito na nga yung nabili na 2.5. Mag-iisang buwan na to sa amin, 2.5 to 2,000, 2,000 to 2.5 to guys. Mag-iisang buwan na to sa amin, pero ito naman guys is mistisa to, kung tawagin sa amin, mistisuhin o mistisahin. Yung nanay is the native, tapos yung minix na lahi or hindi natin alam kung anong klaseng pag papabreed ginawa nila dito, EI o ano, di ba, no? Mistisa guys, purebred, tapos native, kaya medyo mahaba-haba sila guys, mahaba sila. Bili natin, binili doon nila to guys, 2,000 hanggang 2,500, no? Mahal din dito guys yung biit ng native sa amin. Ang kagandahan lang kasi nito guys, hindi tayo mapamahal sa pagkain kasi yung kinakain nga nila is minsan yung taro, no. Pwede nating lutuan sila ng taro, pwede rin na darak, tsaka pinaghalong pinaghugasan, no. Yan po natin sila pinapakain, hindi po muna dito kasi medyo malaki, natutulog sila, dumadumihan nila. Madali lang mag-alaga nito guys, hindi naman ano na, hindi naman mahirap alagaan itong mga to, hindi kasi ito masisilan, hindi po gaya sa ating purebred, no, na masilan silang alagaan. Mapakain mo lang to kahit iwan mo lang, magtae, basta mabusog lang itong mga to guys, walang problema. Gagawin pala itong inahin yung isa dito guys, no, kasi mas maganda na merong inahin na native. At saka ito guys, madali itong paanakin kahit hindi mo na ito bantayan, mga anak mo ito, no? Sila lalo na halimbawa pag hindi natin sila nilagay dito sa gantong shelter, no? Nakulungan na pulley talaga siya na close. Pag meron din lang silang halimbawa, nilagay lang natin sila sa bakuran, may bakod lang yung paligid ng ating bahay, basta may shelter lang sila na masisilungan guys. Pag mga anak kasi to, sila na mismo yung hahanap ng anak kanila. Bali parang nagtatago to guys, ginagawa nila ng pugad yung kanilang ano, yung kanilang anakan, no. Marunong tong mga native guys, tsaka maano to, itong mga baboy na to is parang baboy na panggubat, no. Yan sila guys. Bali alagaan to natin to ng mga 5 months pa bago mabenta, no. Pero ayos lang kasi hindi naman mahal yung pagkain ito.
para at least kung walang maulam-ulam o ano, may mga katay man lang, no? O mabenta. Yan lang muna guys. Salamat sa mga nanonood. God bless po.